Ayan guys, nagpariband na yung aking nanay. Ay naman doon pag daya ha. Yung kanyang binta sa taron na 1 kilo. Samok na. Huwag agad maalo. Magnininang po yan kasi. Si tatay po yung ninong sa magnininong po sa kasal, pero siya po yung nagpaayos ng buhok. Huwag ka doon. Huwag agad maalo. O ayan, pinainitan na yung buhok mo. Mana, di masagot to kay kuan, mapaso. Ilmer sa padaya sila. Ay, kapag huwag agad maalo. Ikaw lang yung nagpariband na naalo. Ikaw ang nagbabayad dahil. Yun na nga. Sa pagbayad. Huwag kang maalo dahil hindi naman ikaw ang nagbabayad. Oh. Ayan, oh. Tapos pagkatapos ito, magdadalos ka sa banti. Oh, yan ay nakuha sa unang binta na kanyang tanim na talong. Ayun, naalo siya. Naalo. Nanay, didi na. Nanay, tama yan kapag nagkakapera kayo, magpa-reband ka. Pwede ka din magpa-straight ng buhok. Ay, parehas lang yun. Ayan. Ayaw niya magpa-video dahil hindi pa kasi fully paid. Nagbigay pa lang siya ng partial. Kadila sir. Oh, ikaw Lola, gusto mo bang mapariband? Sir. Bakit? Ayun na po, oh. Wow. Ang ganda-ganda na ng buhok ng aking mama. Hoy, mama. Mama. Manginano ka dito? Hoy, mama. Ayan, thank you so much. So, nagpariband po si nanay dahil magnininong po si tatay. So, ayun. Anong connection? Siya yung magpapariband dahil magiging ninong si tatay. So, thank you guys. Yes, bring it down. Good vibes lang po tayo. Yes.